bakit hindi na lang yung Camarines Tire Supply ang ipinangalan mo? Mas madali ka pang makikilala. Sabi ko ngayon sa kanya, tama naman yung sinabi mo, sir. Kapag yung pangalan ng parents ko, yung inilagay ko. So, ang sabi ko sa kanya, alam mo, kung yun yung ilalagay ko, hindi po ako yun. Mga magulang ko yun. Kasi ang gusto kong mangyari is magkaroon ako ng sarili kong pagkakakilanlan. Yun si Tireman. Bawat araw sa Guagua ay may panibagong biyahe. At sa likod ng bawat pag-andar, may mga kamay na walang sawang kumikilos. Tahimik pero tapat. Sila ang Tireman. Ang Tireman ay hindi lang lugar ng serbisyo. Ito ay simbolo ng sipag, husay, at malasakit. Dito, ang bawat gulong ay sinisigurado. Ang bawat kliyente ay pinakiinggan. Lahat ay may kasamang puso. Main branch namin sa May Kawayan, pangatlong branch na namin itong nasa Guagua. Yung isa namin is yung Caloocan. Second generation na kami talaga sa tire supply. Origin sa mga magulang ko hanggang sa yung kaalaman, nagpasa na. Bata pa lang kami, talagang tinitrain kami na hawak ng isang shop. Kami ni Mrs., ni Ma'am Sheila mo. Dati na ginagawa, pinagbuti namin sa lahat ng aspeto in terms of paghawak ng pera, mga tao. Siguro yung pakisama sa customer is ando na dati pa. Yun siguro yung masasabing legacy na kinikip namin kung paano i-treat ang customer ng pinakamaganda na may bibigay namin. Nung nag-start kami ng 2009, isang maliit na tindahan lang, gusto kong magkaroon ng sariling pangalan ko, itandig ko yung sarili kong pagkakakilanlan na nakaanino pa rin ako sa mga magulang ko. Kasi palagi pa rin akong nagpapasalamat kung ano man ang meron ako ngayon ay dahil yun sa mga magulang ko. Yung reason ng bakit lumaki ang Tireman, unang-una yung pangarap. Paano ka mangangarap? Paano ka pupuntahan yung pangarap mo ng paunti-unti? Ibig sabihin, at least gumagawa ka ng paraan paano siya mag-grow. Kahit maliliit na hakbang lang, wag yung patras. Wag siyempre patras. Ang lagi mong titingnan is kung ano yung inilagay mong idea kung saan ka pupunta. Kung wala kang mapa ng gusto mong mangyari, pwede kang pumunta rito, pwede kang pumunta ron, napunta ka doon, kasi wala kang direksyon eh. Pero kung sinasabi mo, yun ang gusto kong puntahan, napunta na ako dito. At least, napunta na ako dito sa medyo taas. Napuntahan ko na pala yun, magre-reach pa pala ako ng gusto ko ng mas mataas pa. Yumir de Guzman po ng Tireman. Malugod po kami na i-welcome kayo. Pumunta po rito, i-try nyo po kami dito sa Tireman. Pagkatiwalaan nyo po kami, maibigay po sa inyo ng maayos na serbisyo ng isang automotive industry na talagang nagmamalasakit sa customer, sa sasakyan ninyo. Kasi hindi lang basta siguro kami shop. Andito kami na parang kaibigan ninyo, pamilya, na talagang iintindihin yung concern na meron kayo. Sa bawat pawis at sa bawat minutong napapagod, itinatag ang Tireman hindi lang para sa kita, kundi para maglingkod. Hindi lang sasakyan ang inaayos dito, pati pagkakaibigan, disiplina at pangarap. Sa Tireman, pamilya ang turingan. Kaya't bawat serbisyo, buo ang tiwala. Bigay niyo lang po yung tiwala niyo po sa amin at kami naman po ay ipapakita po kung ano yung meron po kami na expertise na meron po ang Tireman. Thank you. Ang serbisyo sa Tireman ay hindi nagtatapos sa shop. Dala-dala nila ang malasakit sa kalsada, sa mga taong nakakahalubilo, at sa buong Guagua. Dahil ang tunay na negosyo,
ay yung bahagi ang buhay ng tao. 3 tahanan na ang naitayo ng Tireman, pero ang layunin ay iisa pa rin. Serbisyong may puso, trabahong may dangal, dahil ang Tireman gawa sa sipag, alay sa bawat biyahe.